naman ako. Dito sa kusina. Dito ako kumain. Ngayon ay i-slip natin itong talong. Naglaga ako ng zucchini para bukas. Ayan guys, o zucchini. Ayan. Balatong ang tawag sa amin, munggo ito. Ayan. Ngayon, nagpainit ako ng pagkain ko. Ano? Hindi na. Hindi yan. Gagawa ng salad. Special na salad. Painit ko na. Ayan. Luto-luto po tayo. Ayan. Nasira ito. Slice ko na. Ayan. Ito, pwedeng lagyan din ng kamatis, sibuyas, sa kabagong. Pero ito para sa alaga ko, isang talong lang yan.
ng cherry tomato, cucumber, capsicum, saka ayan. Dito ko ilagay. Ngayon, mag-split na tayo ng kailangan ko sa salad. Ayan. Mamoy. Good evening, good evening. I-dry po natin ito. Ito. Ayan na. Ayan na. Ngayon, asan na yung mangga? Ito po yung mangga, oh. Ayan, kumukulo na yung... So, una, nandito. Hiwain ko muna ito bago ako maupo doon at kakain. Ito po, guys. Ayan, ay, cherry tomato at saka cucumber. Yan, pero yung cucumber doon ko na lang slicein kasi hindi ko alam kung anong slice nito ni Madam. Ito lang mga lettuce ang ano ko. Lettuce, oh, dry na siya, oh. Lagay po natin dito sa Tupperware. Ang gaganda ng lettuce, oh. Yan. Masarap to. Mag-iwan din ako para sa alaga ko bukas. Ayan. Gawa po tayo ng special na salad. Mangga salad. Ayan. Hatiin ko ito. Para sa alaga ko at para kay Madam Pisay. Slice ko na yung... Ayan. Tapos na dito. Mamaya na yan. Ngayon naman ay... Bakit bangga ka? Ayan. Ngayon ito po yung sili. Slice na po natin. Saka yung... Ganyan na lang.
lang natin yung bell pepper na ganyan. Pahala na si Barbie. Yan. Good evening, guys. Shout out sa lahat. Umuulan na naman dito sa Lebanon. Yan, tapos na yun. Hatiin ko po, ilagay ko po dito yung iba. At doon naman yung iba. Gilid ko lang para kung ayaw ni Isay. Ito's naman. Salamat sis! G! Tatlo ang ano mo dyan. Thank you sis. Ngayon mag-i-slice na po tayo ng cherry tomatoes. Ito po ay dadalhin kong ganito na lang. Maraming trabaho bukas doon. Kaya babanatan ko na lang. Mamaya na ako kakain. Slice ko muna ito. Ngayon mag-i-slice na po tayo ng cherry. Ito pong cherry tomato. Ay masarap po ito. Oh, magpahinga ka na sis J. Ako hindi pa nagprepare ako ng. Bakit kaya ang cherry tomato ay matamis-tamis? Ayan. Sige, mag-loading ka lang ng mag-loading. Nag-loading na naman. Ayan. Kung na lang ang dito. Sinetize sa akin yung link kung paano. Ay, Diyos ko naman. Pag nandun siya kasi hindi ka makaano. Hindi naman niya alam mag-prepare. Yan. Damihan natin ng cherry tomatoes. Ano yung lettuce ko. Ay. Ko ng ano gusto niya. Pati peeler ko, dala-dala ko na eh. Yung lemon ako nakalimutan. Ay, ito na lang. Oo. Yan, pati peeler ko nakalit na. Ito oh. Halin na kayo at kakain po tayong dami oh. Sa Jeep Ramco sa Palipan. Ang daming prutas. Ngayon kasi summer, marami ang prutas dito. Diyos ko. May mga cherries, may mga apricot. May mga melon, may mga pakwan. Ito lang ang maganda dito sa pag strawberry, pag naman yun. Wala akong nakita ng strawberry. Yan.
Sa Sabado, punta kami sa bundok, magtutulog kami doon ng alaga ko. Bababa kami ng Linggo. Magpapabisita pa yata sila doon. Mhm. Salamat, salamat. Ang daming huhugasan kasi hindi nila alam maghugas ng pinagkainan nila. Pinagkainan nila ngayon at kahapon siguro hindi nila hinugasan. Yung ano na lang, yung mango. Ayan. So ito hatiin ko na naman. Doon naman sa gilid na isa. Ayan. Ayan. Ito naman sa alaga ko. Ayan. Yung kapatid kasi yung ginagawa ko magsisilos yung isa magsisilos naman. So ngayon ito na Ayan. Ano kasi kaya ko na ito babalatan na dahil kakainin ko yung buto. Di ba? Bread ba pag tanghali o kaya hapon, dahil yung alaga ko nanonood po ng TV, ang lakas-lakas na kamay music. Ano, masarap Hindi ba ganda ito doon sa galing Pinas? Kung saan lupalop ito ng galing, hindi ba ganda Yung buto na nga lang ang kakainin ko. Ayan, malapit na. Yung cucumber na lang bukas. Saka yung mint. Hello, Ate John! Hello, Ate! Kumusta, Ate? Sisilipin ko lang kung umuulan pa. Kasi mag-booking sana kami bukas. Wala yata kaming Zumba. Hello, Ate! Magawa po ako ng salad, mango salad. Ayan. Ate John! Shout out! Ayan. Ngayon ito po ay ilagay ko dun sa alaga ko. Ayan. Magsasawa ka ng mga prutas ngayong summer. Pag nasa bundok kami, ang daming mansanas, ang daming ubas. Ayan. Saka yung doon ay mamimitas. Shout out lahat! Maraming salamat po, ate. Tapusin ko lang ito at ako'y maupo at kakain.
Ayan. Ito rin ang salad ng alaga ko bukas. Ayan. Oh, tapos na. Ito na lang yung sa akin. Ito ang sa akin. Ang sarap pag ano sa bagoong, no? Ito po ang sarap kainin. Okay, ate. Ingat ka. Ingat. Ingat, ate Chona. Ako'y mauupo na. Kakain na ako. Ilagay ko lang yung mga dapat kong ilagay sa rep. Para walang maraming ano. Yan. Okay. Yan, ganyan. Welcome, ate Chona. Ingat-ingat. Yan, doon na ako sa salas. Kakain ako. Kuha lang ako ng mangkok. Ayan. Ayan. Kain-kain. Ayan. Yan muna. Kain po tayo. So, kain po tayo. Mainit. Yung ano. Itong pong cracker na ito, hindi po galing Pinas ito. France. Ayan. Yan, hindi ko pa mabuksa-buksa. Ayan, kain po tayo ng cracker. Kasi ano soup, lentil soup.
Kain ulit, kain, kain. Kaya ito ang kakainin ko. Pero nasobrahan ko po ang pagpapainit. Oh, tanghali. Ito ang kakainin ko. Pero nasobrahan ko po ang pagpapainit. Umulang kanina pero mainit. Ilagay ko sana yung AC na yun, tumutulo doon naman sa Diyos, kaya doon sana. Sa kabila doon. Ayan. Congratulations pala kay Sis G. Franco at First Official Channel dahil isa na rin silang Kalingap Reactor. I'm so proud of both of you, mga kapatid. Galingan nyo, ha? Sir Ruel, happy 60 sa inyo. Baka mamaya pag mag-live kayo ng 2 PM dito, tulog na tulog po ako at saka wala kaming kuryente. So, happy birthday, Sir Ruel. Ingat ko lagi kayo. Pinapawisan ako na yung mga bintana. Ang init dahil kumakain pa ako ng soup. Sarado pa ang buong bahay. Pinapawisan ako. Mayroon akong in-invite kung gusto niyang sumali sa group.
Hindi pa siya umuo, pero makikita kami sa bundok. Kasi doon rin sila mag-i-stay. Manggagaling siya sa Abu Dhabi. Iwan ko lang kung ano, kung okay sa kanya. Dahil magtanong-tanong din sa group natin. Yun yung kaibigan ko. Sis G kanina, dinalang ko niyang pagkain yung matanda. Nung umuwi na ako, yung dinaanan kong papunta, hindi ako dumaan doon. Nag-ikot ako dahil hinahanap ko ang bahay ni Mami PR. Hirap na hirap akong tumingin sa mga upload niya. Tumikot sa isa pang street, kaya na naman. Sis G, paano bang mag-message sa sa YT? Private message daw sabi nila eh. Kasi nung dive niya, naki-join ako lang, mag-message daw ako sa private sabi nila. Hindi ko naman kasi alam, wala daw siyang si Mami Piaro. Excuse lang po. O sige din. Basta no makariingat, tumadurak ta kita dito yung titawa minok tutudo tano saan. I-message na lang kita sis sa messenger mamaya. Nag-ikot-ikot pa rin ba? I-message na lang kita para paggising mo okay, salamat. Mainit-init kinakain ko eh.
Hello po guys, hindi pa ako tapos oh. Mainit kasi itong kinakain ko. Hello po. Kain po tayo. Nire-revise ko lang po itong mga upload ko. Ang daming copyright. Ayun, short pala. May 1,491 na po tayong subscriber. Maraming salamat po sa nag-subscribe po. Maraming salamat po talaga. Patuloy po ninyong pagsuporta sa akin. May 17 Ilocana po. Thank you po talaga.
Parang bilang basura ka tayo, nandito sa gumatang ti siling na nalabaga ta, di pang salad ni Barbie. Diba kasi yung ulo, nagsubli, at agad-agawan, nansupa lang, tutulog pa lang kapardongon. Pwede. Imis, isa ka naman makariingan. Kung daw lagi dito, ibig ko na kwen. Sa wakas tapos na po. Pakainin ko na lang itong raka, tapos ito na po mangga. Tapos itong mangga. Ito naman ang ingay mo. Ito ito mangga. Tutulog na sila. Ako na lang ang gising. Ang bigat naman itong mga baby na ito. 257 million views sa mga baby Hindi ako hindi ako manunood. Kaya tingnan ko lang. Yung pusa naman is 265 million views. Naku naman ha. Gusto akong kumain. Ayan.
Thank you, Sis G. Thank you. Just promise me this, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are apart, when you near me, love me with all of your heart as I love you. Don't your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Thank you. Ano naman to? Wala dito. Yung isa na naman, punta ko sa isang... okay lang. Thank you. Thank you, the train G. Ito kung kaya kong ano. Tingnan ko nga. Hindi ko yan gusto. Nasaan na? Ano to? Ito. Ayan. Yan, para hindi ako maano. Hindi pa ako kasi makatulog eh. Heto ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang akong nadarapa, ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Dumi at putik sa aking katawan, ihip ng hangin at katahimikan. Bawat patak ng ulan at ang lamig, maring nag-uutos upang maglaho ang pag-ibig. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha
Shout out po sa lahat. Maraming salamat po. Eto ko ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa, ngunit eto, bumabangon pa rito ako. Basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y luha pa akong mailuluha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Thank you again. Ito, tingnan ko ito kung Bonnie Tyler. It's a heartache, batting but the heartache hits you when it's too late. Shout out sa lahat po. It's right with love to share when you find it doesn't care for you. It's wise to need someone as much as I depended on you. Oh, it's a heartache, nothing but a heartache. Love until your arms break, till you held it down. Who's game? Feeling like a clown. It's a heartache. Thank you again. Thank you.
Ito. Ito yung El Mundo. Okay? Yan. Stay beside me, stay beside me. So you'll never leave me. How I love you, how I love you, how I need you, my heaven. And your lips have done their part in mundo. Your love I need in my world. The tender kisses fled in my world. How could I ever live without you? Il mondo, my heart belongs to you. Take it and promise me you'll never break it. Yeah, you stay here in my arms. Stay beside me, stay beside me. Say you'll never leave me. How I love you, how I love you, how I need you, please believe me. In your arms are found my heaven, and your lips have done their part. Il mondo, your love is all I need in my world. The tender kisses pleasant my world. How could I ever live without you? Il mondo, my heart belongs to you, so take it and promise me you'll never break it. Say you'll stay here in my arms. Here in my arms. La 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 la. Il mondo. La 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 la. Thank you. Ayan, dahil napapatulog na rin ako, ito, ewan ko kung kaya ko. I will try. I will try. And just music. Ayan. Wait. 1 minute. Teka lang. Shout out, shout out. Hello po. Yes. Ito. Good evening, good evening. Jaja kitang. Thank you. Kinakanta ko kanina, tapos na yon. And then, nandito kanina yun Asan ka na? Words, no, it's not a word. Where is? Ayan. Hello, good evening po. Thank you. GGL Vlogs. Teka sis. Teka. Shout out po. Alam ko na wala yun. Kumusta po? Kumusta? Live. Pajakitan ko lang po. Teka yun. Saan na? Pajakitan ko lang po. Teka yun. Hello, kumusta si Sunshine? Salamat sa pagdalaw. Ginakita na kita. Shout out, Mami Pierre, alam mo, kanina, pumunta ako doon sa area niyo, naglibot-libot talaga ako, hinahanap. Hindi ko pa rin maano talaga, sis. Ginakita na kita. Sis,
Mami Pierre, ito yung ano, pakisulat mo na lang. Asan na? Para maano mo sis. Kasi hindi ko alam yung WhatsApp mo. Yan o yung WhatsApp ko oh. Pwedeng pakisulat mo? Ayan. Mami Pierre, please. Pakisulat mo na lang yung number ko sa WhatsApp. Ayan. Mami Pierre, ayan po yung WhatsApp ko. Positive 63. So, nakuha mo na sis? Okay. Thank you. Maraming salamat sa pagdalaw po ninyo sa live ko. Thank you. Kakanta kasi ako eh. Hindi ba ano to? Tayo. Sana yung kinakanta ko kanina? Ay, ulitin ko yung isa. Teka. Hello, hello. Kakanta lang ako. And your lips have done their part in mundo. Your love in my world. Tender kisses plays in my world. How could I ever live without you? El mundo, my heart belongs to you, so take it and promise me you'll never break it. Say you're in my arms. Shout out Kapsat. Say beside me, say beside me. Say you'll never leave me. How I love you, how I love you, how I need you, please save me. In your arms I found my heaven. Angela Mix Vlogs, shout out sis. Il mundo, your love is all I need in my world. Let tender kisses bless my world. How could I ever? Il mundo, my heart belongs to you, so take it and promise me to never break it. Say you stay here in my arms. Salamat, salamat. You're in my arms. Salamat, Sis Sunshine, Mami Piar, Angela. Thank you sa inyong lahat, sis. Nagpape. Ito na. Ito naman. Words. Words don't come easy. How can I find a way to say I love you? Words don't come easy. Words don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Well, I'm just a musician, melody, but my words are coming out wrong. I reveal my heart to you and hope that you believe it's true, 'cause words don't to me. How can I find
away to make you say I love you. Word don't come easy. This is just a simple song I own. There's no hidden meaning here too. When I say I love you, honey, please believe I really do. Shout out sa inyong lahat! Words don't come easy to me. How can I find a way to make you say I love you? Words don't come easy. Hello? Mami Pierre, nakuha mo yung WhatsApp ko para ma-contact mo ako kung i-send mo lang sa akin yung ano mo, location o kaya kung mag-ano ng location. Kasi ako lagi akong pupunta, nagdadala ng pagkain yung matanda doon sa Carmel Saitun. So dumaan ako dyan sa Marmiter sa Espines, tapos naglibot ako sa may area ninyo, dumiretso na ako sa Aon Supermarket. So pag uwi ko na naman ng galing sa pauwi na ako galing sa Aon Supermarket, dumiretso na naman ako sa area ninyo. Pero nagmamadali kasi ako kaya hindi ko na linibot pa yung isang street doon. So sana magkita naman tayo sa Mami Pierre. Oo, kung gusto niya isama sa Sumba. Kung mag-live kayo, Mami Pierre, si San, i-ano lang ninyo ako para makita ko ha. I feel so bad and got a worried mind. I'm so lonesome all the time. Since I left my behind on you, blue bayou. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to your times, oh blue bayou. I'm going back someday, come what may, so blue bayou. Where the folks are fine and the world is fine on blue bayou. Where there's fishing boats with their sails afloat, see if I could only see that familiar sunrise through the sleepy eyes. How happy I. Mas maganda na ako. Pagpuyat, totoo naman, di ba? Sana nga magkita tayo, Sisi. Kasi bukas pupunta ako sa Juni. Uwi na ako dito before 12 siguro. So, pag sa yan, itratry ko talaga. Kung nakuha mo yung WhatsApp ko, i-WhatsApp mo ako. Pupunta ako sa iyo bukas. Kahit na hindi ako aakyat, basta sa lang sa baba ng building nyo. Baris naman kayong maganda si Sunshine sa Mami Pierre. Basta
Lonely table just for one. In a bright and crowded room, music has begun. I drink to memory in the gloom, though the music's still the same. Thank you, Sis Sunshine. It has a bittersweet replay. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. And maybe if she's passing by the window, she would hear our love song and the melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Friends stop by and say hello, and I laugh and hide the pain. It's quite easy to let go. Then the song begins again. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. And maybe if she's passed by the window, she would hear our love song and the melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Mami Pierre and Sunshine, thank you sa pag-tune in mga sisi. Kailan ka, Mami Pierre, mag-live ulit para maka-jamming naman ako? Bukas kasi, punta ko sa Juni. Tapos, ako sa bundok. Pero babalik ako ng linggo. Sana kung nandito lang ako, sana sa linggo, magkita tayo. Ay, kahit na doon sa Daura sa para makapag-banding din, magpaalam sana ako. Babalik din kami ng hapon. Mami Pierre, anong building yung katabi ninyo? Anong kulay? Kasi yung sa inyo pa black yung saka yung glass yung purong glass, yung balcony ninyo gray pala. Wala akong kasama. Itong kanta na si Aegis pwede na kita talaga. Kung may time ako bukas ng hapon. Matas kasi itong kantang ito. Ayoko sana na ikaw mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit ang ayaw mo na, sino ba naman ako para pigilan ang
Anong sabi mo? Teka. Lumayo ka man. Teka, ano sinasabi mo? Hindi ko kasi makita dito yung ano. Teka lang sis. Ayan. Dito. Gray ay ang building na. Di pa kasi ka nakapag-download it lang hirap mong kasi dito. So, ano, pero anong malapit kayo? Malapit ba kayo sa Escalop? Di pa kasi ka nakapag-download it lang hirap mong kasi dito. So, ano, pero anong malapit kayo? Malapit ba kayo sa Escalop? O ano, sa Kudak, sa Western Union, hindi. May Kudak kasi doon eh. Sa Kudak, sa Western Union, hindi. Alam mo yung ano, alam mo yung Brazilian Embassy yata yun eh. Kasi kami noon ay isang bahay pa ng amo ko. Brazilian Embassy yata yun eh. Kasi Brazilian Embassy yata yung isa doon. Iwan ko lang. Kasi dito wala akong kasama bukas ng hapon sis. Kung gusto mong pumunta dito, alis yung alaga ko ng alas 3 hanggang alas 7 siya babalik. Kung gusto mong pumunta dito, alis yung alaga ko ng alas 3 hanggang alas 7 siya babalik. So ano, bali 4 hours na wala siya dito. I-chat mo na lang ako sis sa WhatsApp ha. Anytime akong makapag-reply pag nandito ako sa bahay. Pero dun sa pupuntahan ko sa Juni, hindi ko hinawakan ng cellphone ko kasi i-chat mo na lang ako sis sa WhatsApp ha. Dinali-dali ko lang yung work ko doon kasi babalik din ako kasama ko yung abogada. Ito yung nagamit ko sa panonood. Yan. Ako yan. Halim, ako yan. Ito yung nagamit ko sa panonood. Yan. Ako yan. Parang ninja ko yan ah. Halim, ako yan. Parang ninja ko yan ah. Magto 2 hours na pala. Kanina pa ako dito kasi nung nag-prepare ako ng dadalhin ko yung bukas sa Juni. Hanggang sa kumain ako. Ngayon, katatapos, hindi ko ubus na yung soup ko o yung others. Saka cracker lang. Yan. Ngayon, katatapos, hindi ko ubus na yung soup ko o yung others. Saka cracker lang. Naririnig ko yung boses nila sa kalsada kasi baka nung pumunta ako narinig din nila. Naririnig ko yung boses nila sa kalsada kasi baka nung pumunta ako narinig din nila.
Teardrops are falling from his eyes. Please, please don't cry. This is just a ghost and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please, please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you on your Spanish will say for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. La, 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 la. Ito maganda sana pang dito. Shout out po! Magandang gabi! If love wasn't for me tonight, I would live with you for just a little while. But I love him same way as I love you.
you. Shout out sa inyo. To Mommy Pierre and Sis Sunshine. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. I could be in two places. Believe me, I would share my love with you. Thank you, thank you. Believe me, I would share my love with you. O sige, kain muna kayo. Thank you. Believe me, I would share my love with you. Thank you, sis. Thank you, sis Sunshine. Thank you, Mami Pierre. She knows when I'm lonesome. She cries when she's up in the good times. She's down in the bad. When I ever discouraged, she knows just what to do. She doesn't know about you. I can't hold the place, name them alright. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I'll tell things that I want to do, but how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right wherever I'm with you. So girl, I want you to tell me how to tell you her about you. Ayan, marami na akong nakanta. Love me with all your heart. Last na po para mag-good night na ako. Take the ribbon from my hair,
Shake it loose and let it flow. Lay it soft upon my skin, like the shadow. Come and lay down by my side. Feel the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care it's right or wrong. I don't cry to understand. Let the day will take tomorrow. But tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Let me make it through the night. Come and lay down by my side. The early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care it's right or wrong. Let the devil take tomorrow. But tonight I need a friend. Yesterday is dead and tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. Help me make it through the night. Maraming salamat po sa lahat po ng dumalaw sa aking live. Maraming salamat po. Shout out kay Sis G. Franco. Pasupport po sa kanya. Kay EJ Ventures at kay Coach J. Franco. Kay Mami PR. Kay Sis Sunshine, GL Vlogs, at kay Ate Chona Rojas, Miga shout out po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming salamat po. Yung hindi pa po nakapag-subscribe kay May 17 Ilocana, pa-support po. Please subscribe May 17 Ilocana. Maraming salamat po. Good night po. Bye! Thank you po. Ayan.